Magandang hapon po mga katangke, no? Si Catherine po ng Bigas LPG Store ay kasalukuyan pong nagmamarket, nagdidikit-dikit, no? Sayang din po atin pong resources kung hindi po tayo mismo ang mangunguna sa marketing, no? So katulad po na sinasabi ni Catherine, pag nagsisimula ho kayo kahit anong business, kinakailangan ho talaga ng hands-on ka, may interest ka, then tayo po muna ang magpasimula, no? Huwag ho nating asahan na may tatawag sa ating LPG-han kung hindi ho tayo magdedicate, no? Marami ho dyan nagdedicate, mag-iingat po kayo, itinatapon lang po ang inyong mga flyer, so sayang naman ang inyong mga ginastos, sayang yung panahon na ginugol ninyo, ano? Kaya huwag ho tayo magmadali na bigla agad, ika nga, ay dami ang customer. At huwag din ho tayong mawalan ng ika nga pag-asa o madismoral, no? O mademoralize dahil wala pang tumatawag. So, pang-3 araw na po yata ni Catherine, ano? So far, may isang super kala na pong nabebenta tayo. Anong oras na, no? Laging tayo po ang mas nauuna kaysa sa rider natin. Tayo ang nagbubukas, tayo ang nagdidikit, tayo ang nagpe-prepare ng pandikit, ha? Tayo rin ang lahat yan, no? So, kasama ng ating pagmamarket ay ang pakikipag-usap sa iba't ibang klase po ng mga tao na sa lipunan, no? May mga kinakailangan po nating ituwid ang kanilang mga pagkakaintindi tungkol sa paggamit po ng LPG at saka yung pong mga brand, no? So matinding ano po ang ginagawa natin, pagpapaliwanag, dahil ayun nga, at talagang talamak pa rin po yung paggamit ng tinatawag na salitang M-gas, no? Pinaliliwanag ho natin sa kanila, kinakailangan ho nating tulungan sila at protektahan yung interest nila. Nawawala po ang tangke ni customer dahil yun nga, madalas sabihin na M-gas, samantalang ang tangke niya ay regasco, samantalang ang tangke niya ay price gas. Although naintindihan natin, nalalaman natin na pag sinabing M-gas, ito po ay diroskas. Pero sinasabi nga natin, no, sandali po, no? Ang M-gas po actually is a sister company ng Island Gas. Diyan po nawawala ang inyong mga tangke. So, sa susunod sasabi ko, ay pag tumawag ho kayo, sabihin nyo po yung brand para hindi ho mawala yung tangke ninyo, no? At kasabay na rin doon yung pong mga pangangampanya natin doon po sa bagong batas, yung 11592, yung pong mga kabawalan, ha? Yung pong mga illegal refilling na tinatawag natin, no? Yung pong mga unsafe na mga handling o mishandling ng mga LPG na kung magkarga ay nakapahiga, nandun wala siyang carrier o wala siyang rear carrier, no? At ganun din, no, yung pong mga walang selyo na dinideliver. Oo nga, petrol nga po yan, regasco nga po yan, pero tandaan po ninyo yung quality po ng LPG na nasa loob ay hindi na kontrolado ng mismong nagmamay-ari ng brand. So sinasabi natin yung advantage ng may brand na nagme-maintain doon po sa maintenance and safety ng atin pong mga tangke, ano? So kailangan lang po talaga, sabi natin, ng matiyagang pagpapaliwanag at pagiging magalang po lagi, no? Dahil hindi ho lahat ay masaya sa atin pong ginagawang pagpapaskil, no? Marami pong galit dyan, ayaw na naditikitan. Okay, so kanina ay nabasa natin, no? Nabasa natin yung isang komento doon, isang post ng ating kapatid sa group na akala daw niya ay wala ng mga generic, ha? Akala niya wala ng mga pinturado, pero bakit ganun? Ay talamak pa rin ang mga nagbebenta ng mga generic o mga walang tatak na tangke. So sabi naman ng isang nagkomento, ayusin mo na lang yung paninda mo. Huwag ka nang huwag ka nang ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw dyan. So sa mga kasamahan po nating magtatangke, ano po, hayaan nyo na po na ito, binabakbakan naman po ni Catherine ang mga illegal na mga outlet na yan, no?
Hindi naman sa sila sinisiraan, pero sinasabi nga natin na lumilit at lumilit naman na rin po yung kanilang mundo, ano? Eh, kinukumbinsi rin po natin sila na ipagpatuloy nila ang kanilang ang pag-aayos ng kanilang papel para maging lehitimo rin ang kanilang outlet, no? Para maging lehitimo rin yung kanilang outlet. Maging katulad din natin sila, no? Para maganda ang kompetisyon. Tapos mga illegal, mga colorum diyan, ano? Eh, intindihin niyo yung kaligtasan po ng consumer. Hindi lang ho yung tayo po ay kumikita na wala po tayong malasakit doon sa industriya, ano po? Maaring hindi ho sumabog yan, maaring hindi ho sumingaw yan sa panahon na yan, pero dahil wala hong nagme-maintain, nagre-requalify ng tangke na yan, ay talaga hong nako-compromise ang tangke, nakosisidlan ng LPG. Then tayo po na legal na out. Huwag po tayo magmadali. Sabi ko nga ho sa inyo na nasa Pilipinas po tayo, marami ho tayong mga kasamahan na talagang talamak pa rin na gumagamit ng mga colorum na mga tangke, no? So, importante ay ikaw ay gumagawa ng tama. Yun lang, no? Hayaan mo na yung mga otoridad dyan. Hayaan mo na yung mga brand dyan na manligalig ng mga colorum na yan, no? Ang importante, si brand mo ay si brand, no? Yung pagbabawas ng presyo, nasa sa iyo na yan. Depende ho kung anong establishment yan. Provided na kumikita ka, may pambayad ka ng rider, may pang-renta ka. Ha? Sige. So, maya-maya po, pagpapatuloy natin at umuulan. Ha? Yan po si Catering, sabi ko nga sa inyo. Lahat ng trabaho kayang gawin ni Catering, alang-alang lamang na maisalba natin ang ating LPG-han. Okay, magandang hapon po at mamaya pagpapatuloy natin ang kwentuhan. Ayan, ipagpapatuloy uli ni Catering ang pagkukwento sa inyo, ano? Liban sa tayo po ang namamahala ngayon dito at tumatao sa bago nating outlet, lahat po, no? Tayo rin, habang nagmamarket tayo, habang nagdidikit tayo, from time to time, lagi kong chine-check yung ating Facebook page. Chine-check natin at laging kinakailangan malapit sa akin yung cellphone. Hindi pwedeng magdalawang ring o tatlong ring. Nakailangan isang ring pa lang. Hinto agad si Catering. Sasagutin ni Catering. Kukunin niya yung order para doon sa kabila. Ayun. So far, yung sa kabila, medyo malakas na ng konti, no? Pwede naman ng pambili ng gas. Kaya hindi natin pwedeng pabayaan, no? Andun ng ating misis. Kaya lang, siyempre, babae. Hirap sa discarding lalaki, na yung paghuhugas ng tangke, meron pa tayong washing machine na pinarerenta, kaya lala, bakbak. So, ganyan lang po, no? Tiyagaan lang. Nandito na rin lang kasi si Catering sa ganitong trabaho. Sineseryoso na ho natin kasi ito po yung source ng bread and butter ay kanga, no? Ni Catering, papaaral pa tayo ng isa natin sa kuleyo, no? Yung mga utility bills natin, so kinakailangan na kaya niyang suportahan. So, ito, nasaan ko ito, nagagapang ito ng mga 3 hanggang 6 na buwan. Ganyan po yan eh. So sa mga kasamahan natin dyan, mahaba-haba na yung panahon ninyo dyan na kilalang-kilala na kayo. So, ayaan nyo naman na yung ibang players ay sumama, no? Para magkaroon ng healthy competition, no? So, ayun nga po, no? Nag-deliver naman tayo ngayon. Walang news, no? Naka-isang Super Kalan at saka naka-isang Fiesta Gas po tayo. No, with matching demonstration pa yon. Nagde-demo pa tayo dun sa ano, sa customer, no? Ipinagyayabang pa po natin. Ayan, selyado po 'yan. Authorized seal po 'yan ng Petron. Ayan, saka natin na binubble check yung kanilang hose at saka yung regulator. Saka natin na ano, no? At siyempre sinamahan natin ng customer service yung pasasalamat sa kanila. Ayan. Tapos, kabi-kabila naman ang tawag kasi doon. Ako rin ang pagkakatumawag sa akin yung customer para doon sa kabila, ipapasa ko naman ulit yun, tatawagan ko rin yun. No? Talagang medyo, talagang
sakripisyo. Mahirap-hirap, no? Awan ng Diyos at tayo po ay makakasurvive din. Tulad nga po sinasabi natin, ganyan lang talaga sa simula, no? Magtiis lang po tayo. So wag lang tayong manluloko ng kapwa. Yun ang aking pinakaano, eh. Wag manluloko ng kapwa. Basta kumita ng tama, okay na yan. Kung mapalalaki mo ng konti, di okay din. Katulad po ng nasabi ni Katuring, ano, ang pakikipag-usap po ay napakahalagang aspeto o elemento po ng ating business bilang tayo ay nasa retail industry o nasa retail business, ano po. Matuto po tayong makipag-usap sa mga tao, no? Ang pakikipag-usap po sa mga tao ay sa pamamaraan po ng pagpapaliwanag ng tawag nito yung kaibahan ng generic sa mga branded tanks. Yan, masusubok kung alam na nga ba natin pagkakaya ba. Mga katangke, no? Yung pong payo sa inyo ni Katuring, huwag niyong kalilimutan na magtiyaga. Magtiyaga na mag-market. Lumabas po kayo sa lungga ninyo, no? Lalo na ho yung mga nagsisimula pa lang na katulad ni Katuring. Yun hong mga matatagal na, yun hong sa tagal na lang ho nila ay malaking ano na ho yun, malaking advantage na nila sa atin yon, malaking abante na nila sa atin yon. Kaya sa mga nagsisimula dyan na magtatangke, wag ho kayo magsawa na mag-market. Araw-araw ho yan, ha? Kung control ninyo yung tao nyo, well and good, no? Pero as much as possible, dapat i-check din ho ninyo yung tao ninyo. Alamin mo kung saan siya nag-market, then puntahan mo rin. Kailangan mo rin i-check, no? Kung talagang nagmamarket nga siya o nagdidikit. That's one way of controlling, that's one way of exercising your control power. Ika nga, as an owner, no? Huwag lahat ay ipagkatiwala doon sa mga tao natin. Pakita natin sa tao natin na hands-on tayo. Na? Ganun po yun. Tapos huwag magmamadali. Na? Huwag magmamadali. Talagang katulad nga, sabi ko sa inyo, ito ngayon, naka-capture ako ng isang customer. Tapos kakain ako. I-entrahan ko ng PR. Hanggang sa may pasok mo yung produkto mo. Diba? Ganun lang naman po yun. Huwag kang magmamadali. Tapos huwag kang naiinis sa... Huwag kang maano sa mga kakompetensya mo. Ha? Tang, huwag kang padadaig. Huwag kang padadaig. Isipin mo, kaya mo yan. Yan. Namuhunan ka pa tapos masyadong mahina loob mo. Ako, hindi lang ako pwedeng ano yun dahil napatunayan ko nga eh, nakaya ko eh. Diba? Ilang buwan pa lang. Hindi naman ganun kalakasan yung kabila. Pero nakita ko naman na ang ano lang talaga is no? Dikit-dikit. Ha? Tapos, huwag niyo hong gagawin yun. Yung magtatanggal ng mga flyer ng iba. Hayaan niyo. Hayaan niyo lang yun. Ikaw, pamili ka kung saan pinaka-the best maglagay. Siyempre, sa gate yan lagi. Ako, naglalagay ako doon sa loob. Pag sa labas kasi, samantalang pag nasa loob, pagka naubusan sila, tatakbo sila sa gate, makikita agad nila. Hindi na nila kinakailangan magbukas at lumabas sa labas. Lumabas ng gate para makita nila yung nakapaskit. Doon pa lamang sa loob, nakikita na nila. Yung mga nagtatanggal yan, ala yun, hindi ho magandang gawain yun. Tapos, yun nga sinabi ko sa inyo, nagkataon ho na may batas na ho tayo.
Sumunod po tayo bilang eka nga isang hindi lang basta lehitimo kundi isang matuwid na nagninegosyo, ano? Huwag yung ibabargain yung safety ng customer. Huwag na huwag. Huwag mo kayo magbabawas ng isang kilo. Pagka binabaan kayo ng inyong supplier, kahit sinong supplier, Kerigasco, Petrol, Solein, etc. Timbangin po ninyo, isoli ninyo, tanggihan po ninyo. Tanggihan po ninyo. Kanina nga, no? Nangulit na naman tayo sa ating supplier kay Regasco. Kinulit na naman natin kasi kinakailangan natin makatiyak. Yun nga po sinasabi natin, no? Baka nakikinig po dyan si ano, yung isang nagtanong sa atin na meron daw siyang ganito. Meron siyang tawag nito, meron daw siyang shine gas, no? Na kailangan tapos pinakakargahan daw niya sa isang planta. Sabi ko nga, sabi ng batas, kinakailangan mo meron po tayong mga supply agreement sa bawat brand na ibinibenta natin. So si Shine Gas, sino ba yung dealer mo dyan sa tanki na yan? Hindi ka ng supply agreement sa kay Shine Gas. Kung mga paisa-isa lang, walang problema yan. Mga paisa-isa lang naman yan. Ang sinasabi natin, yung mga bultuhan na pag bumili ka ng mga 5, 10, ganyan lagi yung nakatambak sa iyong showroom, na talagang regular mo na siya, hanapan mo ng supply agreement yan. Dahil pag na-tsempuan mo kayo, nabisita kayo ng taga-DOE, wala kayong supply agreement kay dealer ninyo sa Shine Gas, adi tikangkang tayo. Ngayon, ang pagkakaalam ko, ang kanyang planta lang is dito sa Gregorio Araneta, sa Araneta Avenue, no? Mahirap naman na doon ka pa magpapakarga kung nasa North Caloocan ka. Kaya inalam ko ngayon kung ang ating supplier o sino sa mga supplier natin ang authorized refilling plant o inauthorized as refilling plant ng Shine Gas, no? Gusto natin ipakita na tayo professional sa pag-handle ng business. No? Hindi bara-bara. Huwag bara-bara. Malalagay sa peligro yung investment mo. Ha? Tinatanong ko si bibigyan ako, no? Feedbackan ako, no? Feedbackan niya ako mamaya. Kung bukas, sabi niya, kung hindi ako pinidbakan ni Regasco, tatawagan ko ulit siya bukas, aalamin ko kung talagang siya ay authorized refilling plant ng Shine Gas. Kung authorized refilling plant siya ni Shine Gas, then ipasasama ko yun doon sa ating certificate na nire-recognize niya yung Shine at siya ay authorized refilling plant. Otherwise, hindi ako bibili ng Shine Gas kasi delikado, di ba? Mahirap na. Ha? Ang mahirap niyan, yung pag naabutan ho tayo ni DOE na meron tayong Shine Gas na binibenta na wala naman tayong papel, no? Ako kasi hindi naman sa sobrang takot, no? Ina-anticipate ko yung mga babayaran. Wala na ho tayong kapital. Siya